Karon gilimpyuhan na nilang isda. Kung gidala gikan sa igangon dito sa pispan siyang papa. Na ako'y tulo ka dagko. Ako'y gagmay may na lang manudan. Tama na no, dagko na yun no. Dagko ni ba? Lahir sa kanal na isda gyud kay sa kining kuan no. Nagpispan kay humot kay bang kanal kay mga manglap ang kanal. Oh. Ha? Dako tong puti. Una mo tong anak.